the heap, understanding dynamic memory allocation. So a heap is another type of memory used by programs for purposes different from the stack. It's called a heap because it is a collection or a pile of data. So for example, kani sa akong mga pictures, natay heap of clothes. Next, natay heap of crayons. Sa ubos, we have a heap of coins. And then lastly, we have a heap of eggs. So nga na ng heap. So again, ang heap kay kuan na siya. It's more siyang storage. Not more storage. It's a storage, but more sagol-sagol ang data nga pwede mabutang sa iyaha. Do not know exactly where mabutang ang imong data nga gi-save, but it's somewhere there in the heap, bale. So pwede na siya mag-jumble-jumble, juggle-juggle. Yan. So the heap, what is its usage? So the heap stores global variables and variables whose memory was dynamically allocated. So again, global variables and dynamically allocated variables, most of which are usually called objects in programming terms. Okay, sige. Later na lang. Okay, so I have a demonstration here. Sige. Heap demonstration number 1 with global variables. So this is again a C nga code. This is one C code. Okay. And then this is our heap. And then our stack. So ang sulod sa atong heap, imagine na lang siya nga murag blocks of memory. And then kaning mga hashtag diri kay mo na siya ang mga yang address bali, yung memory address. All right. Let's proceed. Okay. So once magsugod tag paran sa itong program, before siya mo sulod ni main, kay makadetect bali ang atong operating system or ang atong program nga naatay global variable. So atong global variable is pi. So kana si pi, ma-save na siya, una na siya masulod or ma-save dito sa atong stack. Okay? Wala siya. Nasulod si pi. But, unsa may value ni pi? Is it 3.14 or something else? So actually, ang value ni pi is not, dili siya 3.14 if we talk murag internal nga workings na gyud. Because again, it is a global variable. So let's just say nga ang 3.14 kay na-save siya sa atong heap, which is in hashtag 3000. So ang ma-save kang pi is the address of the heap, which is katong hashtag 003000. Okay? Next. After ma-save sa mga global variables dito sa atong stack and sa atong heap, kay mo continue na din o execute ang atong program. For example, ang sa main, we have x is equal to 2.5 times pi. Push siya sa atong stack. And then, nag-create po ta sa main nga stack frame. So, notice nga si pi, wala siya stack frame. It's because si pi, kay wala ba siya sulod sa isa ka function. Okay? So, again, emphasis, si pi, ang variable nga pi, ma-push gapon siya sa atong stack. However, ang iyang value kay dili gid siya 3.14. Ang iyang value is a memory address that points to the heap.
So dito sa atong heap, naana dito atong value, which is 3.14. Okay. After that, after execute ni main, mapop si X, mo to siyang nawala. And then, pag exit sa program, mapop pod ang katong mga global variables na to. Okay. Next, heap demonstration number 2. Um, later na lang. Later. Okay, balik na. Next topic is the heap demonstration number 2. In this demonstration, I will show to you dynamic memory allocation. So kaganina akong gi-demonstrate is the global variable. Now I will demonstrate dynamic memory allocation. Okay. In the C language, when you dynamically allocate memory, you use malloc, malloc na function, which stands for memory allocate. And then ang parameter ni malloc kay it's an integer. Pwede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depende sa imo. However, for this case lang nako, naggamit lang ko another function to determine the sizes of different data types. So for example, si character, size of character is 1 byte. So ang return ni size of it would be 1. That's, so yeah, as you can see here, nag-allocate ang atong memory. Nag-allocate sa atong memory og 1 byte of data. Next. So again, random ra na ang pag-store or pag-choose sa memory sa heap o asa ma-store ang atong data. So that's why random ra po na akong pag-highlight diri sa akong PowerPoint. So recap, we allocated 1 byte of memory on our heap data store. Ano siya naka-highlight. Next, we try to allocate 2 bytes of memory in our heap. So as you can see here, nag-allocate ta og 2 bytes. Mao na siya nga kani siya nga memory address duha ka book ang iyahang na wait sa. Okay. Okay. Back na. So, as you can see here, mo to siya nag-allocate og 2 bytes of memory, which is why kaning address nga D0xDF86E4 2 bytes ang iyahang na occupy sa atong heap. Next. Next, we try to allocate 4 bytes of memory in our heap. So as you can see, we have allocated 4 bytes of memory. Yan na lang siya. Next, we allocate size of short times 3, which is basically 6 bytes. However, there are 2 bytes per block because si short biya kay 2 bytes ra biya ay ang iyahang size. So this is kani first block, second block na 2 bytes, then third block na 2 bytes. Overall, 6 bytes ni sila tanan kung imong add. Questions about this? Nagikalibugan? Or gets na? Wala? Okay. Next. Heap demonstration number 3.
So here I will demonstrate memory leaks. Are you familiar with the term nga memory leak? Anyone? Anyone who's familiar or not? Hello? Gawas ng kandaler. Ito na lang i-google para maka-kuan mo. Memory leak. Ano na memory leak? So basically, memory leak kay kuan lang gina siya. Na ay memory nga wala nimo na free, so hindi na siya magamit balik. Okay. Here sa Google, in computer science, a memory leak is a type of resource leak that occurs when a computer program incorrectly manages memory allocations in a way that memory, which is no longer needed, is not released. So, ang memory leak, mahitabo ako na siya if ang memory nga wala na nimo gigamit kay wala nimo gi-free or wala nimo gi-release. So, mahitaboan ang mag-build up na siya sa imong memory katong mga unused nga data. And kung magpadayon na siya, it's possible nga mag-crash ang imong computer. Kaya mahutdan man siya og memory, mahurot niyang RAM. Yeah, so which is why it's important for you to detect memory leaks in your program and to prevent them. Okay, so here's an example of a memory leak. Okay. So this is again a C code. Kaning star or asterisk, it basically means pointer. Okay, pointer. The reason for that is because ang ato magong store sa atong variable is a pointer to the heap nga memory. Okay? So natay stack variable, stack var. Ang stack variable na to is a pointer and it points to an address in the heap. Nga na lang. So again, kaning star or asterisk, it just signifies that our variable kay pointer siya. And ang ma-store sa atong variable kay mga memory address. Alright. Next. Okay, so let's try to run our program line by line. So first, we create a local variable na foo. So kana si foo, na-push na siya sa atong stack because it's a local variable. However, unsa man ang value niya ha? For now, wala siya value. Wala siya value ang gina-hold. Kaya wala man tayong gi-assign. Okay? So, muna akong gibutang ang question mark. The next line, nag-assign na ta og value sa iya ha. Which is basically malloc 4 because foo is an integer. That's why we allocate 4 bytes of memory. So after that, as you can see, ang nag-value ni foo kay memory location sa atong heap, which is 0x003000. And then, as you can notice, 4 bytes na ang atong gi-allocate. Diba? So, which is why, ang ako orang gi-coloran diri kay 4 ra ka rectangle, which represents 4 bytes in that memory nga location. After that, sa may next, when we run the next line. So basically, gi-assignan na nato og value ang foo nga gi-assignan na nato og value ang address sa heap nga gina-refer sa foo nga variable. We saved 13. Okay? Yan na lang siya. So take note, ang 13 kay dili siya ma-save dire. No, dili na siya ma-save diha. Ang 13
ma-save siya dito sa atong heap nga memory. After that, exit na atong program. So, pag exit sa atong program, mapop man ni, di ba? Mapop ang foo. Mapop. Mapop siya. Pag pop ana niya ha, exit ng program. However, as you can notice, sa atong heap, nagpabiling gyapon to ang memory nga atong gigamit kaganina, atong gi-allocate, as well as ang value nga atong gi-store. So, diha na mahitabo ang memory leak. Nag-exit na atong program, pero ang memory nga iyang gigamit, wala niya ha gilimpyuhan. So, imagine na if daghan kay taog program nga giparan, let's say 1 million ka program nga giparan, niya, sila tanan kay wala sila nang limpyo sa mga memory nga ilang gigamit. So, mahitabo kay mapuno ang atong RAM or mapuno atong memory. Up until the point nga wala na gyoy masulat or wala na tay magamit nga memory. I hope that's clear. The memory leaks are clear. So next, you might be asking, so how do we prevent memory leaks? So we prevent memory leaks by deallocating the memory that we have used. So nag-add lang ko og kaning line of code kaning free foo. So ang pasabot ra gid na niya kay gi-free ra niya ang gi-free ra niya ang value nga naka-store adto nga memory location. So para try run ta again sa atong code. When we go to the next line kaning free foo, notice nga nawala, di ba? Nawala ang sulod sa 0x003000. So that's it. That tells us nga wala nagigamit kani siya nga memory. Yeah, nga na lang. Simple lang. Simple lang pag deallocate sa memory or pag free niya. After that, we can continue with our normal executions ng program. We just pop the foo nga variable, pop, then exit. So after ana, pag exit sa atong program, limpyo na ang memory nga atong gipang use. Wala tayong mga nabilin nga mga unused mga used memory. Okay, so that's the end references. Ay wait, napadali ko demonstration. Code, another code demonstration. Ay, na may question dito kaganina. About ani? Na may questions? Wala? Okay. Sige. Hmm. Sige. Klaro ra kung screen. Yes, sir. Alright. So, again, we have our main na function. This is a C na code. And then, naghimo ta og pointers. A, B, C, and D. Then, we allocated 4 bytes for A, B, and C. A, B, and C lang ha, wala F plus D for now. And then, nag-store ta og value nga 1, 2, 3 for A, B, C, respectively. And then, lastly, giprint lang nato ang address ni ABC and ang value ni ABC. So, try tag run. Okay. So, mo ni siya ang address ni A, B, and C dito sa itong heap. As you can notice, dili siya para sa stack na nagsunod-sunod ang memory address. Depende sa unsa kadako ang i-allocate nimo nga size sa iya ha. Looks like, not sure. I think 32 bits or 4 bytes ang increments ani. I'm not sure. But anyway, mo ni siya ang heap nga address.
sa A, B, and C. And then, lastly, we have the values, 1, 2, and 3 for A, B, and C. What if we free C? Kung sa may mahitabo sa iya ha? Free C. Kung sa may mahitabo sa iyang address and value. Okay, let's try to print it. Okay, so, okay. Sige. After na to gi-free si C, gi-print na to yung address. So, ang yung address kay same ra dito sa nakaprint sa taas. 1A, 3E, 2A, 0. Same ra, di ba? 1A, 3E, 2A, 0. However, ang value ni C kay na 0. Meaning, wala na siya value or empty na. That's what happens if gi-free na to ang kuan. May isa ka memory. Ma-erase ra gid iyang value. Hmm, However, as you can notice, mo to, ang address kay wala siya na-remove, di ba? Ang address ni C kay wala na-remove. Pero ang value ra niya mo na-remove. Same man na siya sa akong demonstration kaganina sa akong slide. Nga after na to gi-free, kani lang ang nawala. Kani ang nawala. Pero kani siya, wala siya nawala. Nag-remain gyapon siya. Okay. Next. Next scenario. And answer naman din yung questions. So what happens to the value in the heap memory after C is freed? So ang nahitabo, um, empty. Empty siya. Next, what happens to the variable C after it is freed? Retains the pointer. Okay. Next scenario. What happens if we allocate memory to D after freeing C? Okay, let's try that. Let's try to allocate memory to D after na to give free si C. malloc for D is equal to 22. And then we'll try to print. Okay, let's run. So again, atong gibuhat karon kay mag-try tag-allocate og memory kang D after gi-free si C. Alright. So mo ni siya output na to. Sa inyo ma-notice, ang address ni D kay same ni C. 'Di ba? Same ang address ni D ug ni C. Ano man na siya? The reason why same na ang address ni D ug ni C, it's because
Pag free na to kang C, kay nawala man tong value sa heap, diba? Pag mawala ang value sa heap, pasabot ana kay pwede na ma-reuse balik kadto nga block of memories atong heap. So once free na to siya, if nanapoy another nga mag-request of memory, katong old nga block of memory nga gi-free, mao na po to siya ang ihatag sa bago nga nag-request. So mo ni siya ang nahitabo karon. So after freeing kaning 0x, kani after ni siya gi-free, pwede na siya gamiton balik. So pag allocate na tog memory kang D, mo pud siya ang gigamit nga address for D. Ngana lang. Um, then after that, nag-assign tag value kang D, which is 22. I mean, nag-assign tag value dito sa heap, which is 22. Interestingly, ang value ni C kay 22 gyapon. Because again, si C, nag-point magyapon siya sa katong same nga memory location dito sa atong heap. Okay. I visualize. Okay. Hmm, yeah, let's just say nga star C, C is equal to malloc 4. Pag allocate na to niya ana, ang ma-value ni C kay kani. Okay? Pag free na to ni C, ma-empty dayon ang value. Ma-empty ang value ani. Once ma-empty ang value sa tong heap, kay pwede na din siya ma-allocate for another variable. So that's the reason why pag malloc na to kang D, dili na pud siya ni point gyapon. It's because it's the next free nga memory location. But si C, naka-point gyapon siya. Ana. Okay.